Yung nakuha nating tiles hindi magkakatugma. So mamaya may pupuntahan pa po tayo. Ay, no, good morning. Good morning po sa inyo mga boss. So Monday, punta po tayo ng Lawak, Pangasinan project sa San Estebanan. Lawak, Pangasinan project. So update po natin yung project natin doon. So malapit na po tayo mag-finishing. So tara, let's go. Okay, dito na tayo sa Talugtog, Barangay Talugtog, Lawak, Pangasinan. So ito po yung daanan papunta doon sa San Estebanan. Okay, dito na tayo sa Lawak, Pangasinan project, San Estebanan, Lawak, Pangasinan. Sweet, napay lang, gigid tayo lang, madunpay lang gigid mo pa ta. Okay, dito na tayo. Update po natin to project. Ay, shoutout kay Ma'am Marites Roland Wright. Ito yung bahay niya. Nakapag-stamp na rin dito. Stamp, pwede pang kulayan ito. Para sa flooring. Ayan. Okay. Ayan tayo mga boss. Ayan o. Bangus. Mamaya natin i-update yung project. Kain muna tayo. Saktong break time. A few moments later. Okay, update po tayo rito mga boss. Update. So tara. So nakapag-stamp na po sila rito, concrete stamp. So meron pa tayong ginamit na pattern dyan. So nag-flooring lang tayo, tapos in-stamp lang po natin yun. Okay, so ito yung living room. So nakapag tiles na po rito. So andyan na rin mga bintana. So meron na rin bintana yan nung last na punta tayo rito. So pwede na rin po tayo magkisame rito. So hindi lang tapos dito yung CR. So yan po yung susunod na gagawin nila. Dito nakapag tiles na rin. So nalagyan na rin ng ibang brace yung natin dyan, yung trusses, dinagdagan. Tapos dito nakapag tiles na rin dito. So may partition pa po yan dito. Tapos modular kitchen cabinet. So modular na to. So dun sa 3D animation ko, naka-stamp din ito. Gaya dyan sa labas, naka-stamp din yung 3D animation ko. So ngayon pinatiles na po nila. Tiles na po siya. Tapos yung dun sa 3D model ko dati naka-concrete countertop. So ngayon modular na po yung gagamitin natin dito.
So, ganun po kasi yung gusto ni Madam. Tapos dito, open na po sana siya. Ngayon, malalagyan na po siya ng drywall. So, bali laundry area po daw doon. Tapos dito yung magiging storage dito sa kinakatayan natin. Tapos may mga ano na rin dito. Nakatiles na rin. Kaya lang, yung nakuha nating tiles hindi magkakatugma yung design. Magkaiba. Lalo na ditong banda. Doon nagkatugma po sila. Kaya lang dito hindi tugma yung design ng tiles. So yan po yung update. So bali nga pala yung isang gagawin pa natin dito, magwa-waterproofing pa po tayo ron sa likod. So dyan sa side, dito sa likod, tsaka ditong side kasi nagmo-moist po siya. So kailangan i-waterproofing bago pinturahan yan. So sasabihin ko na rin kay Madam. Tapos ibibigay ko yung last na yung bagong estimation natin dito para sa project. Okay. Tapos spandrel, malalagyan din ng spandrel ito. So pwede na rin nating i-order yon. At saka dito floated panel na pang outdoor. So yan po yung may lalagay dyan. So yun lang, yun yung mga update dito. Tapos kunin lang natin yung malalagyan ng modular cabinet. Kunin natin yung area para makita natin. Drawing natin ulit to. Kasi medyo na-revise, medyo lumaki yung kusina natin dito kasi may rep pa dito. Tapos doon yung lutuan, dito yung kitchen sink. I-drawing uli natin mga boss. Okay. So ayan, lagyan pa natin ng partition nito. So drawing ko muna. Drawing ko ulit itong bandang kitchen para ma-visualize ni Madam. Tapos doon natin ibabase yung estimation natin. Okay. Alright. A few moments later. Okay, tara na. So yan, shoutout kay Ma'am Martes Roland Wright. So malapit na po tayo mag-finishing. Okay, maganda po yan pag natapos. Let's go. Sa Green Meadow Subdivision. Ay, shout out kay Sir Junior Park tsaka kay Ma'am Faye Park. So update po natin yung project dito. Okay, ano, makapagmasilya na yata lahat. Masilyahan na. Okay, so ayan o, nakabang na yung copper wire. So tingnan po natin. So nag-start na po silang mag-framing dito kisame. So ayun, nakapag-framing na po dito. Tingnan natin sa taas. So hindi pa tayo pwedeng gano rito magtakip kasi yabang pa yung mga electrical niya. Tayo nagkat da.
Okay. Ano dito kikisamin na eh. Okay. So, titignan ko mabuti yung gawa nila. Okay. So, dito naman tayo sa guest room, sa baba. Ayan. So, flat lang, more on flat ceiling. So, ganun din dito mga boss. More on flat ceiling. Ito yung sa maid's room. Okay. So, libutin nga natin. Okay. Rendering na lang pagkatapos na ito. Rendering para sa mga detalye niya. Papalitada na rin sila dito sa kabilang bakod. Na. Okay, so tara na. So yan lang naman yung update dito. Ayun kamen. Tara na. So konti lang yung update natin ngayon. Tapos konti rin yung pumasok. Hindi yata pumasok ngayong Lunes yung mga ibang tropa natin. So tara na. 2,000 years later. Okay, dito na tayo sa bahay. Papa, Hi. pag wala yung kalbo, tinan ako doon, tinan ako doon, Milanda. Wow, magic. Report. Magic yon. That's we call teleport, di ba? Hi. Wala pa si Kuya? Wala pa, mamaya pa yun. Malapit na pala ako. Sige. Okay. So ayan, wala pa si Kuya Yuhan niya. So mamaya may pupuntahan pa po tayo dito sa kay uncle ko tsaka kay tita. So pag-usapan namin yung project na sisimulan sa next year sa February. So ise-settle po namin yung mga plano ngayon. Pag-usapan po namin. So yan po yung pupuntahan namin mamaya. So hindi ko na po i-vlog yun. Kasi ayaw din nila uncle na makita sila sa video. So ayan mga boss. So yan lang muna yung simpleng vlog for today po natin. So kita-kita po tayo sa next vlog natin bukas. Magandang araw po sa lahat at God bless.